Okay, so Jeremy, thank you very much for representing our country in the big stage. And first of all, gusto naming malaman kung kumusta na yung lagay mo nung andun ka sa mismong fight. Nung nasa fight na ako is okay naman. Sabi nga ni coach, this is your time. So, kailangan mong mag-focus and relax. So, yun yung ginawa ko para hindi ako masyado ma-pressure. So, yung ginawa ko sa circle is relax lang and I played my own game. O yun. O nga, no, napansin namin na yung nung lumalaban ka, so sabi mo nga walang pressure. So, yung style of fighting mo doon na parang gumagalaw ka, parang nilalaro mo lang yung kalaban, was that intentional or are you parang tinitignan mo ba yung kalaban mo? Are you testing the waters there or ano yung parang reason kung bakit mo ginawa yun? Siguro, ganun talaga kasi ganun naman ako pag naglalaro minsan. Pero talagang ginawa ko yun para ma-intimidate siya, yung mairita. Kasi alam mo naman yung style ni Shinner is more on brawler siya eh. So yung ginawa ko dun is parang nilaro-laro ko muna siya. Then yung tignan ko yung reaction niya bago ko execute yung gagawin ko. Yung sa unang round, no, nakita natin na parang you went straight for a submission pero hindi, unfortunately, nakawala siya. Kumusta yun? Paano siya nakawala doon? Like, kasi kaunti na lang yun eh. Masasabit na sana siya. Anong nangyari doon? Bakit parang nawala yun? Siguro yung execution ng submission din, maganda rin yung depensa niya kaya nahihirapan tayong mag-execute ng rear naked choke. And talagang malakas yung katawan niya. Na-feel ko yung lakas ng upper body niya. So yun, di natin nakuha. Pero okay lang naman kasi siyempre hindi naman niya hahayaan na makukuha ko yung rear naked choke. Maganda yung depensa niya. Yun, talagang malakas si Shinryu. Okay. So, yung sa welcoming ng One Championship sa lalo na sa debut fight, no? Kumusta yung yung One Championship family when nung pumasok ka na doon sa debut fight mo na yun? Ayun. Kumusta Grabe doon? yung sa staff pa lang is talagang madali silang ma-approach yung friendly sila. And yun, maganda naman and also yung ibang staff is talagang papansinin ka, yung maganda yung pinapakita nila sa'yo. Okay. So, yung message mo pala para sa mga fans mo kasi when you went to the big stage, nakita namin yung yung parang overwhelming support ng mga tao, especially yung mga fans mo na noon pa naghihintay nung mismong fight mo. And so ano yung mga message mo for them? Sa mga fans namin, maraming salamat po sa inyong pagsuporta, sa walang sawang pagsuporta nyo sa amin noong una pa. At patuloy nyo po kaming suportahan sa aming paglalakbay sa martial arts. And yun, God bless po and ingat po kayo palagi and see you soon. Nasabi mo doon sa isang mong interview na pinaghandaan mo lahat yung mismong fight na to. So, na-execute mo ba ng maayos yung game plan mo sa tingin mo doon sa fight? Oo. Na-execute ko naman yung game plan ko. Although may mga mistakes which is for me is okay lang naman yun and kailangan ulit hasain para sa susunod na laban is magiging pulido na yung execution ng technique. Ayun. So, ano naman yung masasabi mo dun sa nakalaban mo kay Chen Rui? Kasi ang alam ko talagang within your debut fight,
doon pa siya natalo. So ano yung message mo naman sa kanya as a fellow sportsman person? To my brother Chinrui, thank you for sharing the cage with you, and I hope to face you again in the future, and I know that you will be back. Always stay safe and see you soon. Ayun. So isa pa sa mga nakita namin, no, and of course yung mga fans, is that doon sa third round, naging kampante ka ba doon? Kasi napansin namin na parang you're just sliding there and then tinitignan mo na lang yung kalaban and then sumasagot ka doon sa mga blows ng kalaban na yun. So doon sa third round ba na yun, parang alam mong mas nakakarami ka na ng puntos doon, or were you thinking of talagang to take this person down, TKO or submission? Nung mag-start na yung third round is alam ko na akin yung first and second, and yun nga, meron naman si coach na nagsasabi na sa'yo itong laban na to. And yun, sa third round kasi is 5 minutes, pwedeng anong mangyari doon eh. So I need to be careful pa rin kasi anytime baka maglansa ng perfect shot, but I focus pa rin ako doon, and focus ako para makita ko yung mga galaw niya. But I still do what I want to do, yung gusto ko siyang i-take down, pero hindi naging successful yung game plan ko doon. So ayun, masaya pa rin, masaya. Ayun. So last ano na lang, Jeremy, no, yung anong pa yung mga future plans mo after this? Because this is a debut fight. So after this, marami na yung magtatanong sa'yo dyan, sino yung next, sino yung ganito. So ano yung future plans mo as of the moment? Yung future plans ko ngayon is yung maybe i-develop ko pa yung mga mistakes ko sa laban namin. Tignan yung kailangan may develop para i-develop sa gym. And syempre, oo nga naman, siguro may magtatanong soon na kung sino yung gusto ko. Pero all I need to do is keep on winning para punta tayo sa top. And yun, pwede nang tignan natin kung sino yung ibibigay ng one championship sa atin. Ayun. So thank you very much again, Jeremy, for having this opportunity Yes, for an interview. And again, congratulations and mabuhay ang Team Lakay. Yeah.